it's Abby and welcome back to my channel. For today's video, as you can see from the title, we will be doing a drunk blush makeup tutorial. Super easy lang niya. Super beginner friendly lang yung gagawin nating drunk blush. Hindi naman siya super complicated. So without further ado, let's start. So yun guys, halos kagigising ko lang mga 1 hour ago. Ayan, oo. So, ito ang ating free time at kailangan natin mag-vlog. So, for our first step, maglalagay tayo ng BB cream, pwedeng foundation. Pero sa akin kasi BB cream lang yung ginagamit ko ngayon. So, I'm gonna be using BB Holic Everyday BB Cream by Eye White Korea. So, tapos na ako maglagay ng BB cream and nahayaan ko lang siyang ma-absorb ng skin ko. And then, lalagyan ko na ng powder after matuyo. So, right after mo ilagay yung BB cream, magpa-powder na tayo ngayon. So, for the powder, I'm gonna be using Maybelline New York Clear Smooth All-in-One Oil Control Lightweight Flawless Coverage 2-Way Cake. So, tatap ko lang siya, then itatap-tap ko lang siya sa aking face. See? Ito pa lang oh, nag-matte na siya. Ang bongga. Gusto ko to dahil oily kasi ako. And, oh, bongga. I love Maybelline talaga. Ang gagawin natin ngayon is ayusin na ang ating kilay. So, ang gagamitin ko is itong April Skin Brow Pencil and Brush. So, ito matagal na sa akin to, bigay ng mama. So, sa pag-eyebrow ko, ang ginagawa ko is nag-fill in lang ako doon sa mga feeling ko empty spaces dito sa aking eyebrows. After natin gawin ang ating mga kilay, ito na ang ating next step. So, ang next step ay ang ating eyelashes. So, I'm gonna be using my Nichido Eyelash Curler. So, after natin mag-curl ng ating eyelashes, maglalagay na tayo ngayon ng mascara. So, I'm gonna be using Fashion 21 Double Up Mascara. So, after natin maglagay ng mascara, maglalagay na tayo ng ating blush on. So, gagamitin ko ngayong blush on ay ang Showwheel Nude Blush. Sobrang pigmented kasi nito guys. Ilang beses ko na rin itong na-feature sa aking mga vlog. Ito ang aking brush blush. Ay, hindi. So, ito ang aking blush brush. O, diba? Ayan, natama na. So, start ko dito. So, for our final step, magli-lipstick na tayo. And I'm gonna be using Vice Cosmetics in the shade of Wow Ganda. Ang gusto ko dito sa shade na to, super ano lang siya, yung natural looking lang. And yeah guys, that's it for our drunk blush makeup look. Ayan guys, o diba? Very easy and very quick drunk blush na makeup look. So if you like this look, give this video a thumbs up. If you haven't subscribed to my channel, mag-subscribe na po kayo. Again, thank you so much for watching this video and don't forget to be a beautiful person inside and out. So see you on my next one. Bye!